Walang awat ha. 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 Hi guys, it's me again, Justin. So for today's video, tuturuan ko kayo ang paano gumawa ng FaceCam or live stream while playing a Mobile Legend. Ano nga ba tong FaceCam na to? So, requested lang to no, ng ilan sa mga ka-group ko sa Mobile Legend group. Kasi dati nga rin akong ML player. So, ngayon nag-quit ML na kasi ako, gawa nga ng medyo lag na sa CP ko, hindi na siya kaya. So, nabuburaot lang ako maglaro. So, sa gagawin natin to, ang kailangan lang natin ay camera. Syempre, yung vlogging setup natin. And also, another phone for playing. So syempre setup lang natin siya na maayos. Make sure na nakatutok siya sa atin at nagpi-play yung video habang naglalaro tayo. Ang technique dito guys, editing lang. Perfect editing, perfect timing. Yun lang yung secret doon. So ako ang gagawin ko, habang nire-record ko yung sarili ko dito sa camera na gamit natin, nag-i-screen record ako dun sa may isang phone na gagamitin ko for playing. Ganon lang siya, ha? Hindi napapahirapan yung sarili niya. Itong tuturo ko, Android phone lang yung gagamitin natin, tas ilang sa mga basic editing. Hindi ko alam kung familiar kayo sa mga pro players tulad nila Doggy, nila Sapno. So kung mapapansin nyo yung paglalaro nila, pagla-live stream nila ng Mobile Legends, may makikita ko dyan sa gilid nila, dyan sa gilid na yan. May makikita nyo yung actual na video nila habang naglalaro. Ganon lang yun guys, ganon yung FaceCam live stream, ha? So sundin nyo lang yung step by step na gagawin ko, okay? Okay. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel na panginihintay mo mag-subscribe, like, comment, and share ka na. And don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated sa mga latest video ko. So without further ado, let's get started. So I use KineMaster Diamond. You can download KineMaster Diamond on Google Play Store for free. Then open it. Syempre 6x9. O depende sa gusto nyo. Then punta kayo sa media. Syempre insert nyo yung video ng yung screen record ng gaming nyo. So ito na yung screen record ng gaming ko. Then insert nyo din, dito punta kayo sa layer, insert nyo naman yung FaceCam camera nyo. So ito yung video na yun na nag-FaceCam ako. So adjust nyo na lang siya, paliitin nyo, tapos i-move nyo dito sa gilid. Yan, para mukha na kayo nagla-live stream. Syempre kailangan dito guys, perfect timing din. I-timing nyo yung ita-timing nyo yung layer, video layer nyo dun sa time na nagsalita kayo. Like this. Paano ba magpaano? Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Jungle muna pag may time. All troops deployed. Yes sir, what's your command? Sir, what's your command? Affirmative. First blood. Ayan, first blood. AI na nga lang, napa-first blood pa. Sir, what's your command? Launch attack! Destroyed a turret!
Tanga ng mga kakampi ko. Eh, na nga lang napapatay pa sila ng kalaban. War is not a game. Mega kill! Mega kill! At nakiisan pa. Lag. Lord resurrecting soon. Launch attack. Your team destroyed the turret. Godlike. War is not a game. Oh no, oh no. Run, Team baby, run. destroy the turret. Launch attack. Unstoppable. Kahit sabihin na ayaw mo na, Sir, what's your command? pero pinag-isipan mo ba? Kapit, kapit, lumapit, layo, layo. Sir, what's your command? Unstoppable. Affirmative. Shut down. Kill. Napatay ng AI. Your team destroyed the turret. What's your command? So lag. Legendary. Godlike. You have slain an enemy. Affirmative. Mega kill. So lag. War is not a game. Walking Paano. Sir, what's your command? Walang awat ha. Walang awat ha. Walang awat ha. An enemy. Walang awat ha. Walang awat ha. Shut down. Walang awat ha. Request backup. So weird. Affirmative. Walang awat ha. Walang awat ha. Walang awat ha. Sir, what's your command? Ang Affirmative. lag naman. Easy run. An enemy has been slain. Legendary. Double kill.
Launch attack! Sir, what's your command? You destroyed a turret! An enemy has been slain! Killing spree! Affirmative. Monster kill! Ano lang naman siya simple guys. Sana may natutunan kayo. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. Maraming salamat guys.